Yung madim tol ulitin nga bisungin ako na talaga madurab ka. Madi kami talaga bisungay. Ko na boy. Talaga nga. Yung kastana pa Europa mo good. Saka sidag ka man. Madiya na rin di tagariyo. Naring nakisang aw na. Medyo dangot na. Bang lumay. Nabang luwata, nagat na tayo baaw. Ngunay ka mo to. Pras ka mata. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pero dama ko kursanada mo na maday. Hindi, kursanada. Yung tataki, kursanada mitin, di. Alam ka nagtaluta. Paraya kan. Paraya? Ano aja? Ay, Paraya? hindi nyamo mit dama ko gamin. Lukan ninyo, pangitagtagalugin na. Ay, sila aji kum kanya kang Mercedesan, bebe mo wan. Siya. Kasjay. Ikanyam lang hamag kasi kami. Namin si kayo kung naging si kayo. Naging shota niya ba yun? Weh? Oo, naging sila. Yung ganyang itsura? Nawan tiwalang kanya na. Tapos may tagong nanay. Bakit ganito yung itsura? Naging kami naman. Nagagit pa nga may nagdigo si Diata. So, press nga kita. Natata? Ngunit ko yung bak mo. Nang tatamo, nagagagit ang digos. Sana mading pabainan, madigdigos. Bigat, daw malimag digdigos. Ano kasi tawag doon? May tawag doon eh. Swerteng kumag. Bakit kumagakaw? Hindi, yun lang yung nakikita ko sana eh. Sa Facebook. Swerteng kumag. Oo. Yung pagpangit daw, tas nakakadali ng maganda. Swerteng kumag daw tawag doon. Sa bagay, kita mo yung tsura na. Oray na ang dod, kinaging suda. Kaya, Ulitin mo kanya kung digdigdigos na ang dod. Wala mo na mangag ko nasaya mo kanya yun. pwede na bang nga madigdigdigos siya? Awan, Payod na pa lang, 20. 20 nga. Kaya di na lunguup ang tela. Di mo din nalablaban ti ulis na, day. Sigurado kan nga sinubyanan ka nga daday. Baka pagsisiyam ma day. Ngamin, amumtat nga panawinain. Numadi nga si kati umalis, si kati panawan da. Tama. Woy, kita matagtani, nagadog babaak. Sabagay. Baliwag talaga. Tsaka kotatan. Para kanya na lang. Ti realidad. No awang kwartam. Kaslawan sir-servim, di da ka maamo. Kung piso tanong, kortam, di ka mamaw. Nando kortam, arta da kanya masasdig ka mamuda ka. Dapi pakilala da kanya na babae. Madim kanya kisjay. Pero ekit ko lang talaga. Kabalikan kami ni Mercedes ko. Nung baga na nagbalbalo ka, kaya dapat agbalbalo ka. Balbalok talaga. Madi kagagararam ti takis. Kahit ko panikwan, goods. Pero atat tsuram, delikids eh. Hindi pagkatiwalas. Talaga naman, nagkatawa pa yato ni. Pwede boy, dati kami uso ata labis blind. Labis is blind, hindi ka mo ata. Labis Labis is blind. blind. Bulag na pag-ibig. Bulag na pag-ibig. O, di ba? Pinatulang ka? Dapat Ibig sabihin, bulag ni Mercedes. Win, dapat nabasa kay ko. Love is unconditionally. Nyadyo mo. Baga aji ko aji sitwasyon mo. Napangit ako. Dore pangit ka, tanggap na ka. Dore akong piram, tanggap na ka. Dore ang peram, tanggap na ka. Diyan ti, may ti babae. Aji ti ko na nga, love is unconditionally. Matigpipili. Yeah. Nung sinubyanan kayo, naragsakak para kanyam. Pati nagselos. Siyak madi. Napay, sika mo kontrabida ka mo. Madi talaga bagay. Kasla ka lang nagsarak, tikwa. Ti... Nga din. Ay, saksakan nga madi umsog na kwa. Grabe ka kanya ako. Di boy. Dapat ko akong magboy kanya mata. Okay. Proud ka magkanyak matabawi. Magi ka naragsak, no? Rumagsak ni Dim siya. Kaya naman boy. Marapit nang mabura din sa mundo to. Kailangan din maging masaya to. Kasi siguro sa bagbang kurso natin ni Mercedes kuya. Damit ni Mang Kayat. So sa bagbang ta anong numartangiwa mo ko. Alam mo boy, pag di ako gusto, hindi ko rin gusto. Oh. Ganun lang yun boy. Sa bagay amoy pilpilit no madida kayat ko na ron. So ano pili mo ito bagbagay. Ure gumaskas to sa tapos mo lang no nalpas kayo nagpasya-pasya numar timamangan. Ang tumalang nakatilikod. Awanin. Gastos.
Sika, gastos ka? Eh, At ang kinakuripot mo? Wala mamatay. baak. Puro katang lang kamadua kayong panang fishball o gasto sa yun. Palamig. O, ay lang kurti kayak. Bisbol pa lamig, tag-lima, sa nga pulo. Butimbag nga nasakit pa inakin mo gilibray. Mati ay lang kurti kayak. Mate. Bagay handmade nagpapada ti kwartata yun. Alam ko pa social ka ka. O mati pirm na talaga na awan. Ay lang kayo magatang. Ay lang tigatangam. Tapos siya nga, siya mo libreda. Ah, Siya mo libreda. subali daw. Sana all. Pag siya reblida, siya matay. Swerteng kumag ka rin eh, no? Siyempre, sika nga main, nung makakita mo ba? Kamu pagpakita nga, adati kwartam, adati rahom. Namin, itam makita niya yung babae, no, kwa. Seryoso ka niya. Siya niya. Dama, madimam mo. Mga damdama, di mo, adi lang kwartam tayo ayatin. Inaala namin eh. Nakapira mo naman eh. Nung naibusain. Bibinakan. Gets mo? Pitch ko. Nus jay. Yung madim tol ulitin nga bisungin ako na talaga madurab ka. Madi kami talaga bisungay. Kuha na boy. Talaga nga. Yung kastana pa irupam good. Saka kasi dag ka man. Madi naring di tagariyo kay naring nakisang aw na, medyo dangot na. Bang lumay. Napangluwatan, nagat na tayo ba aw? Muni ka mo to. Buras ka mata. Baka pati toothpaste mo expired. Nyakan ka na miya. Okay. Hindi naman apo. Ba't ano ako? Hayaw. Sorry. Ba't asaw? Baak. Mabrain. Kadun nagtagal ng Mercedes ko. Total ka. Dati magpapakoy kanya na duwa. Di mo naruga kanya na. Muna yung Mercedes aja yun. Pakadwa ka man ni napo. Boy, no awante araramiday. Yung madina batarisin ah. Pisa ba mo ba? Kamam lang kurnaong te kwarta kon. Mangingi ka pa talaga ng kapalit sa taong yan. Urito ba ito lang, mabalinayin. Ata. Nalalay nung ate panunot ko yung umana. Kailangan minum ka palang basait bago tamakan. Wait ah. Oh, may taong ganyan. Magaling pag Sana nakainom. naman nasaon nung nakainuma. Diba? Winatan, total na bayag taman nga kadkadwan. Taka malatan. Bukay pinagbin. Tikan, nasait-sikit ko. Ikaw kumug ko ate nga nagburas wala to. Nataman. Kadon lang to Uy, hindi ka madanagan ah. Mati. Pati ah. Hindi mo tagsapong karton. Ya. Ayos. Magkakabalikan kami ni Mercedes ko. Punay ragragsak mo niya. Hey, sino mo ti kwamait mo dinaragsan ng Gmite? Kaya mo subliana na ka? Uy, tulungan na karon ni Bakto. Ba ito lang ako nakakuha na dyan. Kapalit na. Durewan tulong na kaya mo? Kahit kulat ta Oo. Kasi tara midam. Yeah. Agdigos ka 3 times a day. Ag-toothbrush ka 10 times a day. Muni ka kanya ko. Napinyak na bang isang ako na yan. Nang duda kaon. Joke lang syempre boy. Pero kailangan kasi yan boy. Magandang hygiene sa katawan. Alam mo yung hygiene? Hygiene. Ano yan? Malinis ka sa katawan. Di baling wala kang itsura kahit pangit ka. Basta marunong kang maligo at magpabango. Papasa ka sa babae boy. Ganon. Tanda mo yan. O sige. Ha? Tandaan sige. mo yan. O. Tandaan mo yan. Maliligo ako. Di ko sakti pikat. Aldaw malom. Pabanglua. Ay husay. Makarusan na ng Mercedes ko. Kabalikan kami. Oh. May tuti ko ako. Pustura ko. Ay, nalinis ako. Ay!